Maganda yung nalipad. Hindi mo makagaya dito sa... Yan! Paano mo pinalipad? Paano siya eh? It's joke time! Carline, tayo may lakad mamaya. Susunduin na lang kita. Pag ako'y bumusina, lumabas ka na. Okay, Han. Ano pang dala mong sasakyan? Kotse? Hindi. Motor? Hindi rin. Ah, baka van. At mas lalong hindi. Eh, ano bang dala mo? Busina. Paring Iskaw, ganung isang araw, ako'y naghanap ng trabaho. Sa kalalakad humapdi ngayon ang sikmura ko. Nakakita ulit ako ngayon ng kapehan. Iba naman ang pangalan. Hindi na kagaya ng internet kape, na wala namang kape, ay di ako'y pumasok sa luaw. Sa isip ko'y, ayos ito ngayon, makakapagkape na ako. Hindi kagaya ng internet kape. Ako'y pinaghintay ng matagal ay wala namang kape. Tinawag ko ngayon ang waiter, kaping-kape na ako Maya-maya napansin ko sa loob ang pangalan ng kape Hard Rock Kape. Sabay labas ako Naisip ko'y, pati pala kape ngayon nilalagyan ng bataw. Ay Hard Rock Kape Nung unay internet kape, wala namang kape. Ngayon namang nakakita ko ng bagong kapehan, nilalagyan naman ng bataw. Wala na akong mapagkapehang matinaw. Hard Rock Kape. Ang kape nilalagyan ng bataw. Paring Iskaw, ako'y namasyal kahapon sa mall. Ay di ako'y napagaw. Naisip ko ngayon ako'y mag-coffee break. Nakakita ngayon ako ng internet kape. Ay di ako'y pumasok sa luaw. Ay mag-iisang oras na ako'y wala pang nadating na kape Paring Iskaw, di ako bilib sa internet kape na yan. Naturing ang internet kape. Ay wala namang kape Ay magaling pa sa karinderya mo May kaping barakaw, may kaping inahin, may brood kupay, may utaw, may giniling na kapay, mayroon ding sa labat, may kaping puro. Yan lang ang nakita kong kapehang walang kapay. Internet kapay. Wala namang kapay. It's joke time! Isang araw, si Batman nag-a-apply pa abroad. Sir, anong pangalan? Batman, Edad? 21. Address? Rizal Avenue, Batangas City. May trabaho? Wala ho. Tricycle driver ho. Single? May sidecar ho.
Kaya nga tricycle driver, ano ka naman aray? Time! Batman, stand up. Anong hugis ng mundo? Kwadrado po, ma'am. Hindi. Ang mundo ay bilog. Pero, ma'am, sabi ho ng tsuigma, narating na niya ang 4 na sulok ng mundo. May sulok po ba ang bilaw? Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Yan, ang daming kalapati. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. Ay, lumapit na sa'yo. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Maganda yung nalipad. Yan! Paano mo pinalipad? Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like